Another day, another vlog. Welcome to Visayang Tagalog channel. So nandito ngayon tayo sa Manawad. Maglilit tayo ng machine. Ayan ang ating machine. Ito ang ating lifting 100 ton crane sa 12 ton na load. Let's do it. Dito ngayon tayo sa so karon mag-lifting tayo sa lifting natin ang ating machine. Preparing our lifting. This is our lifting crew. Bababa na natin. Tapos ang lifting. Pusida. Baba ko na, sir. Baba ko na. Before 12 at least na-settle na natin. Yan kasi yan. Okay naman. Okay na inspection. Okay, chinek ko yung radius okay naman. 13 na 60. Naka-full lang ba yan? Oh. Naka-full siya. Titignan mo, hindi. Parang ang liit, no? Ilan ton yan? 100. Mas maliit yung ginamit namin doon sa kabila. Ilang metro yung... 8. 7 meter. Tapos ang aming mga briefing. Ayan, nagpe-prepare na ang aming lifting group. I-read na sila ng machine. Tapos start the lift. Ayan ang view sa taas. Diba? Welcome to the city! Diba ang ganda ng city? At mas maganda yung view sa baba. Diba ang galing? Let's do it! We will start our check-in. Okay, no turn. So, habang nagpe-prepare at ready to launch ng ating machine, shoutout muna tayo mga guys. Shoutout natin ang ating mga beloved subscriber na nag-comment sa ating comment section. Mega shoutout sa ating mga subscriber dyan na nag-comment na sila. Relative Visayang, Steppa Chad Dini, Sarah J. Macmillan, RGK Q, Remains in God's Kingdom, Yonami Channel, Jane TV, Nanay, Kuya Boy Official, Jason De Chavez, Python 2 VisLog, Boss Bexel P, Mine, Belen Ilo, Major Jason TV, Simple Electronic 76, Boingal Kamanal TV, Chef Job, Sama Pantilon Channel, Fernando Banonong Vlog, My Loves, Omake, Tita Mads TV, Susan Tex, Corminus, Annie Jane Adolfo, Sisters 1626, J-Pop The Best, Bebs Limbahas, Sasimang Warning, Daddy Saline, RK Journey 92, Lens DM, Peace Bernal, Goy Tapia Vlog, Bagos Gimbal, Tita Bebs Channel, Elora Liz, Nicole Plantita, Balets Baal TV, Mary Pagbingayan, Motorods, Elmer Vlogs, The Tokyo Dolphins, Kabakana, Chinita Chloe, Josephine Marcebal Salazar, VLC, Late TV, Ram Omar, Lovely Moon Forever TV,
Roma B Vlog in Paris, MSB Mix Vlog, Tibera Family Channel, at si Dexter GD Vlog. Maraming salamat po sa nag-comment. Kung yung shoutout inyong channel, please comment down below at isa-shoutout ko kayo for the next vlog. Now, back to our video. So mga VisLog, nababa na ho natin ang ating machine, safe and sound. Yung position na natin para mag-prepare tayo sa ating pagsimula ng jacking sa crew. So mag-repeat na po tayo para mag-remove. So ayan guys, tapos na tayo mag-lift. Tapos na ating lifting. So normal walk na tayo. Yan, tapos na natin mag-lifting natin. So another day to start jacking. So ito yung hinahintay namin. We're ready to rock and roll the ride. Ready na kami. So thank you for coming. Maraming salamat sa pagbisita. Sama. Muli. Paalam. Bye-bye. Meron tayong merch guys. Available in 2 design. VisLog channel vision. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mong ma-shoutout sa aking next video. Makitamay na rin ang aking Facebook page. Finally, Mr. Salamat. Paalam.